expert Richard Haydarian. Richard, magandang gabi. May mga nagsasabi na matagal na raw itong planado ng China itong pag-atake nila. Sa tingin mo, gaano nga ba talaga ito kakalkulado? Yeah, well, una-una, nasaan po yung mga ibang senador na tapang-tabangan ngayon nung panon ni Pangulong Digong, no? When President Duterte was essentially towing the Chinese talking points, no? Maalala niyo yung panon ng nangyari sa Reed Bank, Recto Bank, muntik na namatay yung mga ating mga kababayan dun sa Gemver, ilan mayingista, muntik na matay. Ano po yung sinabi ng mga ibang senador dyan? Ngayon biglang tapang-tapangan sila. So, I just find that very amusing. I also find it amusing na may mga senators dyan na sinasakyan yung issue to push for their own completely unrelated kind of agenda. Constitutional change. Hindi mo kailangan ng constitutional change or magdeklara ng martial law para labanan ng China. What you need is a smart national defense strategy. Hindi po nagma-martial law ang South Korea or Taiwan or Vietnam po para or ang America for that matter, no, para harapin yung kanilang mga karibal or yung mga threats na galing sa ibang bansa. What we really need here is a coherent strategy, no? This should be long-term. And ang problema is, sa ilalim ng dating administration, I think we gave a lot of wrong impressions to China, not to mention yung huling pagbisita ni Pangulong Duterte dito sa China. I think they gave China an impression na they can do whatever they want to us, but they will still have good friends like President Duterte essentially telling what they want to tell to us. So I think itong nangyari ngayon just shows na ang China po, pag they don't get what they want, they will tighten the noose. Of course, ang issue dito is yung EDCA, yung Enhanced Defense Cooperation Agreement. Nakita natin na since nag-expand tayo ng EDCA since February, nung desisyon ni Pangulong Marcos Jr., ang China po ay nagiging mas agresibo. Hindi ito first time na ginagawa sa atin yan, pero maging mas agresibo sila sa West Philippine Sea. Meron tayong pointing of military-grade laser dun sa ating mga Coast Guard vessels. Meron tayo dun sa swarming of yung mga isla natin sa Kalayaan Group of Islands. And then most recently, itong nangyaring water cannon situation. So we see a pattern. Tama po. May mensahe talagang China at mensahe nila is, makinig kayo sa amin. Kung hindi kayo makinig sa amin dito sa issue ng EDCA, nako, we will tighten the noose around it. Kaya mahalagang Pilipinas, hindi tayo patalo. We hold our ground and stay the course. And katulad ng sinabi ng DND Secretary Gibo, it's none of any country's business what we do with our own bases and facilities. Decision po natin anong gagawin natin sa ilalim ng ating saligang batas at sa ilalim ng Mutual Defense Treaty at alyansa natin with America. Prof, ang tanong ng publiko, tanong namin, itong mga note verbal, diplomatic protest, even a strongly worded resolution from the Senate just last week, ito ba kahit papano iniinda ng China? Ano bang mangyayari dyan? Well, hindi naman na walang saysay ito, but this is the bare minimum. So I think ang tanong ngayon is, are we willing to step it up? Kasi marami tayong options dyan to step it up further. So for instance, yung EDCA, hanggang ngayon hindi natin alam gaano ka maging expansive yung access ng mga Amerikano dun sa mga base na yan. Anong klase mga weapon systems na pwede nila ilagay yan. So one of the things we can do is to tell the Chinese, through our channels na kung tuloy-tuloy itong pagbullying sa West Philippine Sea, we're gonna allow the Americans to preposition the biggest kinds of weapons. And we're gonna allow them to have more and more access to bases na malapit sa Taiwan. Now, of course, may interest din ng China dyan. So, there are ways for us to get back at them. There are also ways for us to respond diplomatically. For instance, pwede tayong mag-withdraw ng ating ambassadors. Pwede tayong mag-draw down ng ating diplomatic presence sa China. Pwede tayong mag-suspend ng different bilateral institutionalist dialogue. So, you call a spade, and then you also come up with countermeasures and counter-responses. No? So, hindi pwede hanggang dyan lang na hanggang, I mean, it's not useless, but it's just the bare minimum. Not to mention, yung mungkahi ni dating Senior Associate Justice Carpio, mungkahi ng kasalukuyan na senador na si Riza Ontiveros, na we also have to credibly threaten that we can build on dun sa 2016 Arbitral Tribunal Award natin. Because itong award na po, dapat hindi siya end of the story. Dapat beginning of a new chapter ito. So the Philippines actually can file supplementary legal cases against China dahil dun sa mga ginagawa nila sa West Philippine Sea. Pwede rin natin dalhin ito sa UN General Assembly. So even if ang China pwede mobilize na kanyang supports, you still can get some sort of a decent censure or kind of a General Assembly statement to just remind the world na hindi nag-iisa ng Pilipinas at hindi dapat nagpapapuli ang mga mas maliliit na bansa. So there's so many other things to do. It's necessary pero hindi sufficient. Itong mga diplomatic protests. May mga nabanggit ka kanina, Prof,
Ang mga posibleng gawin natin, halimbawa, exit yung ating diplomatic corps, halimbawa sa Beijing, mga ganun. Kinukonsider rin natin yung sinabi nga ni Senator Risa Ontiveros, why not provide economic sanctions? Ang tanong, malaking kawalan ba talaga tayo sa Beijing kung sakaling idaanin man natin sa ganung klase ng mga solusyon o pag-atake, halimbawa from our end? Well, di ba sabi ni Foreign Secretary Wang Yi a few years ago nung nasa Davao siya, President Xi Jinping considers Duterte as his most special friend. So apparently special friend tayo, but I don't know kung special friend ng Pilipinas at interest natin or yung mga ibang tao lang nandito sa Pilipinas, no? So for me, I mean, it's true. The Philippines is not the biggest trading partner or the biggest military force dito sa ASEAN. Totoo po yan, pero mahalaga ang Pilipinas. Bakit kamo? Dahil malapit tayo sa Taiwan. Dahil nandito tayo sa West Philippine Sea. Nasa gitna po tayo ng mga tinatawag na first island chain, second island chain. Ito yung mga napaka-strategic na area. So may interest ang China na ang Pilipinas ay maging hindi fully aligned sa Amerika. Totoo na aliado tayo na Amerika. Pero so far, even si President Marcos Jr., medyo ingat siya. Sabi niya, for instance, itong mga EDCA bases hindi pwede gamitin for offensive purposes. Hanggang ngayon, ayaw niya pa rin bigyan ng maximum access sa mga Amerikano. So for instance, ilan bang mga sundalong Amerikano pwede mag-rotationally present dyan sa mga EDCA sites? Anong mga klaseng weapon system? Patriot missile systems or mga simple artillery? So, hindi rin ako sangayon dun sa iba na wala tayong pera na bumili ng mga armas. I mean, mga bansa na katulad ng Vietnam at Pakistan na mas mahirap sa Pilipinas not long ago, ay may mga F-16 fighters na po sila. So, I think that's complete nonsense. We can buy good weapons and dito dapat talaga tumulong ang Amerika and give us good weapon systems but affordable. Okay. Dito dapat i-maximize din natin yung mga alyansa natin. Okay, Prof, ang latest movement dito, pinapalayas ng China yung BRP Sierra Madre. Gaano ba kahalaga itong Ayungin Shoal para sa China that papalayasin nila yung BRP Sierra Madre in the light of katatapos ng nilang pag-atake sa atin? Yeah, to be fair sa China, ang sinasabi po ng China dito is hindi naman sila nagbablock nung resupply ng yung mga pagkain, mga inumin, di ba? Kasi parang kawawa yung... Speaking of parang squatter, tayong parang squatter sa sarili natin, bakuran, di ba? Tignan mo naman yung mga facilities natin dyan. Isang grounded World War II warship. Since 1999, napakakawawa naman yung situation natin. Ayon sa China, sabi nila, para may balak daw tayo na hindi lang mag-resupply ng food and drinks or whatever. True. Pero actually mag-construct tayo ng bases dyan. Ang interesting dito at very hypocritical is, ang China po ay gumagawa ng mga higanteng mga bases. 3 kilometers long airfields, multiple, Fiery Cross, pati sa Panginiban Reef. So for them to say wala tayong karapatan to just build some basic facilities there, ay napaka-hypocritical naman. Not to mention, ang second Thomas Shoal ay yung initial po ay isang low tide elevation, hindi po siya isla. So essential extension siya ng ating continental shelf. So no one can claim it as a territory, but it's an extension of our continental shelf as a low tide elevation. So we have all the rights to be there, but we also have the right na pagandahin natin yung accommodations, yung sitwasyon natin. Kawawa talaga yung mga ating mga Marines yan. Ako po, nakausap ko na yung mga Philippine Marines, yung mga tao na sa Sandatan ng Lakas. This is unacceptable for a middle-income country like the Philippines, nang daming mga claims sa West Philippine Sea. Hindi pwede na nagsasquatter lang yung mga Marines natin. And it's none of anyone's business what we do with what is ours. Kaya mahalaga talaga ang Pilipinas will stay its course and if necessary, get help from the US. Sabi nga ng US, any attack on Philippine aircraft, vessels, personnel, including sa Philippine Coast Guard, ay mag-activate ng Mutual Defense Treaty. Wala tayo yan dati. Recently lang yung ganyan clear ang Amerika. So leverage din natin itong alyansa natin. Stay your course, stay strong, but get help and squeeze out your allies to get the most out of it too. Thank you so much, Prof. Thank you for staying up late with us. Salamat po, maritime and geopolitics expert Richard Heydarian. Salamat.